Good morning mga GMGL. Pick up na tayo dito sa bahay. Punta tayo ng Pampanga, Arayat. Thank you. Third, salamat. Gising na naman kami. Gagabayan mo kami sa aming biyahe. Pampanga po kami ngayon. Ayan. Tara na. Pampanga time. Daanan natin mga kasama natin sa SM Rosales. Yung iba nasa Ordaneta na, nag-aantay sa may 7-Eleven. Tayo mag-isa lang tayo dito nang galing Asinggan. Ito, kasalukuyang papuntang Carmen tayo, biyaheng Pampanga. Lamig. So, nilalagnat pa tayo pero kakayanin. Makapunta lang sa national charity hosted by Pampanga chapter. Yan. Ito, malapit na tayo sa boundary ng Asinggan at saka Villasis. Ang lamig. Woo! Woohoo! Kaya na yung baka nandun na yung mga kasama natin nag-aantay, pero tayo papunta pa lang. Sana huwag tayo iwan. Hindi tayo masyadong nakatulog kanina, parang excited tayong punta ng Pampanga. Mga ilang oras lang. Gamit pala natin si NMAX version 2 2020. 1 ba yun? O 20? Tayo sa parting Villasis sa may Tiplex. Yan, parting Tiplex na ng Villasis. Linggo ngayon. Ayan, araw ng mga riders. Magpunta na tayo ng Carmen. Punta na tayo ng SM Rosales. Yun, bawal yun ah. Ayan, going to Rosales. Lapit na tayo sa tulay. Wala ng checkpoint.
O mayroon pa? Daan pa rin tayo kahit walang nagbabantay. Yun, dito na tayo sa tulay paakyat at tawid ng Agno River para makapunta ng Rosales. Siguro andun na yung mga kasama natin na iba. 3:59 ng umaga. Ayun, nakahay yung go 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 go. Yeah, ayun, tangko na. Inabutan tayo, pero dapat sumunod. Tawid na, punta na ng SM. Asan kaya sila? Parang si Romeo na, pero hintayin lang natin. Morning, Jim. Morning. Kuha ko na damat. Jay. Morning, Jim. SM. Ano jidan? Ya. Okay. Tayo ka rin. Tara na. 7-Eleven daw. Pero SM tayo. SM Rosales. Andun na, nauna na yung iba. Nakita ko yung iba dun sa may gasolinahan. Asan sila? Dun. Yun ba yun? Yun ba yun? SM Rosales. Yan, yan. Yan na sila. Ito sila. Hintay pa natin. Sino to? Sino to? Sino to? Ayun. Yan. Ilang tayo. Nagkadul tayo gaya ma. Sumubra sa bilang. Umado tayo, Jem. Oo, pag time ko magbabawas na yun. Yun. Nakakasilaw ba? Yun. Sige na. Yun na. Palis na lahat papuntang Pampanga. Sige, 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 sige. Nandito tayo sa hulihan.
Eto, malapit na kami sa may checkpoint boundary ng Pangasinan at saka Tarlac Kunsip, dito sa may San Manuel, Tarlac na tayo. Eto, ganda ng kalsada, sarap magpatakbo. Ito pa yung isang checkpoint, yung nadaanan nating una, yung checkpoint ng Pangasinan. Ito naman checkpoint ng Tarlac. Papasok na tayo, malapit na tayo sa bayan ng San Manuel, Tarlac. Na tayo, malapit na tayo sa bayan ng San Manuel, Tarlac. So ingat-ingat lang sa pagbiyahe dahil hindi tayo nagmamadali, saka malayo yung puputan natin. Eto na, bayan na ng San Manuel. Parating na tayo, bayan ng San Manuel, Tarlac. Ayun, mga riders din yun, nakasalubong natin. Yun, nasa Moncada na tayo, nadaanan na natin yung boundary. Moncada ba to? Ang lamig, nagmadaling araw. Time check 4:50. Nandito ako sa dulo, bayan ng Moncada. Ang tutulin ng mga kasama namin, andun na sila. Hindi sila nalingon sa likod nila. Parang kargado yata yung mga inmax ng mga kasama natin. Ang tutulin. Ay na, puntahan pala natin Charity. Masisilayan natin ang pagkakaisa ng mga riders ng Inmax. Dito magtitipon-tipon ang mga Inmax rider ay iba't ibang panig ng lalawigan ng Luzon. Kaya eto tayo. So ang titindi ng mga ilaw nito, ayaw mag-low. Okay, saan tayo mag-aalmusal?
Saan tayo bibili ng pagkain? Ilan tayong naiwan? 2 4 6 anim tayong naiwan. Kinaw. Ha? Oh. Panik ke. Bakit nagkalat ang basura dito? May sumabutahe sa basura nyo. Tayo sa bayan ng ba yun? Hindi ko nakita. Sorry mga igan. Dito na tayo sa parting Hero na Tarlac. Isa na, hindi ko nakita kanina. Ang ganda ng kalsada, lapad, aspaltado, walang lubak. Maganda. Arayat Pampanga tayo. Ito, napasok na tayo sa Tarlac City. Welcome to Tarlac City. Time check 5:14. Napang isang oras. Galing tayo ng Carmen. Dito na tayo sa Tarlac City. Medyo naipit tayo. Si PL at saka si JM Raymond ang nandito sa bandang likod. Tatlo kami. Ako yung pinakadulo. Yung mga ibang kasama natin siguro nasa Petron na, nag-aantay. Nakapagpahinga na sila siguro. Dito na tayo sa city mismo ng Tarlac, kung saan hihinto para makapag-gas saka makapag-CR yung mga back ride at saka yung rider na rin. Petron. Saan ang Petron? Ay, lagpas pala ng SM. Nakamiyo pala. Wala naman, nauna naman yata kanina yung nakamiyo. Wala naman akong nilagpasan na nakamiyo. Di ba nauna? Nauna yata kanina eh.
Naghahanap kami, may nawawala daw. Ewan ko lang. Tarara, sino yung nawawala? O nauna na? Mayroon bang nawawala? O nauna na? Basta ako alam ko wala. Wow. Patay tayo dyan. Naka-red. Naka-red. Saan may Petron dito? Wala naman. Ang Petron. Ayan sila, mga igan. Tarlac City. Tapat ng Welcon. May Petron. Bali, girap na. Diretso na tayo ng Arayat, Pampanga. Sinisipon ako. Yun. Pera. Eto, dito na naman ako sa uli. Napunta tayo ng Arayat. Susunod na bayan dito, Kapas. Andito na tayo sa may Luisita, Hacienda Luisita, Tarlac. Lumiliwanag na. Time check 5:51. Tayo nakakalabas ng Tarlac City. Ayun. Habol na. Dumugtong na kami. Magkakadugtong na. Pero ako pa rin yung nasa likod. Ito, malapit na tayo sa boundary. Susunod na bayan nito. Ayan. Salamat po, Tarlac City. Welcome, Kapas. May mga pasaway talagang bikers. Ang luwag-luwag na sa gilid, nasa gitna pa. Naiwan si JM Alexander. May binalikan. Matakbo na tayo ng 90. Yung mga nasa unahan 100, sigurado yun, mahigit. Ito, ang top speed lang nito 101. Dapat siguro magpalit ng bola at saka spring. Huwag kayo dyan sa kanan. Yung sa may tulay na yan, may arrow. Bumulusok ako dyan, yung Ranger ang gamit ko. Nagulat ako. Biglang pababa. Tapas na tayo.
malapit na sa may traffic light, pero ewan ko kung sino yung nag-lead. Sa traffic tayo. Yung traffic light. Wala pa. Papunta na tayo ng Concepcion Tarlac. Nandito na tayo sa may Concepcion. Punta na tayo ng Arayat. Woo! Muntik na aso. Welcome to Pampanga. Yun. Nasa parte na tayo ng Pampanga. Ayun, tanaw ko na yung Arayat, pero hindi kita dito sa camera. Dito na tayo sa may parting Maggalang.